sa Binmali, Pangasinan. Ito yung charts nila. Verification charts ng Binmali, Pangasinan. Established po ito yung 1627. One of the oldest charts in Pangasinan. Ano? Ito yung bell, oh. Yan. Ito yung bell na nasira during World War II. Yan. La Virgen Nuestra Señora de la Purificación. Yan. Binmali. Binmali. 1818. Itong bell, no? Diba? Yan, ano niya. Ganda. Yung nasira during World War II. Ito yung charge nila. Pasok tayo. Yan. Charge of Purification 1627. Medyo matilim. Matilim ngayon. Lumang-lumang charge siya. Kahoy pa yung ibang ano niya. Parts. Ano? Ano na charge nila? Application. Ito yan. Binmali, Pangasinan. Charge of Purification 1627. Ganda ng charge. Diba? Ganda ng charge nila. Naging kalumaan tayo nila. May tatanong ko. Ano? Diba? Ano nila ulit na repair. Repair nila sa tagal nito 1627 pa itong ano, one of the oldest church in Pangasinan sa Binmali. Silipin natin yung gilid. Nice. Ganda. Parang bricks pa yung mga ano ginagamit nila. Ito. Yan. Ito yan sa Binmali tayo, Pangasinan. Yan. So, nire-repair nila ngayon yung charts. Yan, kita nyo naman. Binabasa nila yung ano, dahil kasi sobrang init. Kaya mga isda. Ganda.
isda na siya. Yan, ito tayo bumalik na yan. Tinmali Museum. Tinmali Museum. Ang dahil pa nilang buko. Ayun, sa kanilang plaza o park. Oh. Video natin. Yan. Tinmali Residential. Yan, mga fish pa ng Binmali. Pwede na.